Cebu earthquake, mga BPO, pinilit magtrabaho ang mga workers. Dad, ngayon naging viral ngayon kasi nung September 30, nagkaroon ng 6.9 magnitude earthquake sa Cebu province. Pero ang naging viral hindi dahil sa earthquake kasi may mga 30 BPOs daw sa Cebu na pinilit daw ang mga empleyado nila na magtrabaho habang nagkakaroon ng earthquake. May mga ilang BPO nga, tinlock pa nga ang mga doors kasi sinasabi ng mga boss nila na dapat sagutin pa rin nila ang mga calls na nangyayari habang nag-earthquake. Yung mga iba naman, mga ibang empleyado, umuwi sila, tinag naman silang AWOL. Syempre yung mga empleyado na yun, gusto nilang umuwi sa pamilya nila para i-check kung okay ba yung bahay nila, yung pamilya nila, pero tinatag sila as AWOL. So naging viral ang mga kaso na to. At ngayon, may mga ilang BPO workers lumalapit na sa DOLE para mag-file ng kaso sa kanilang mga boss at saka mga BPO na kumpanya. Dahil meron actually Republic Act 11058 or Occupational Health and Standards na kung feeling daw ng mga employee na hindi daw safe magtrabaho dun sa lugar na yun dahil may nangyaring kalamidad, hindi naman dapat sila required at hindi dapat sila ma-mark as AWOL. Dahil ano masasabi mo dito? Well, unang-una, maling-mali talaga yung ginagawa ng mga BPO companies na yan. No? Kumbaga masyado ng kumbaga tinatrato nilang parang alipin naman yung mga empleyado nila. No? Yun naman talagang hindi na maganda at hindi na maayos. At labag yan sa batas. At saka kung titingnan naman natin kasi, yung mga kumpanya kasi ng mga BPOs, normally kasi mga dayuhan na may-ari niya, no? O dayuhan na nagpapatakbo. Kaya siyempre, iba yung kanilang pamamaraan, iba yung kanilang mga patakaran. Pero dapat sumunod din sila sa batas ng ating bayan. At siyempre, karapatan ng isang empleyado kung alam niyang hindi na safe yung kanyang lugar na pinagtatrabuhan, dapat naman bigyan sila ng pagkakataon makaalis o makauwi. No? So yun ang medyo mga nakita natin dito na lihis na yung ginawa ng mga BPO companies. Kasi nga, dapat yan hindi mandatory. Voluntary lang. Kung gusto ng mga empleyado, di gawin nila. Kung ayaw nila, natakot sila, nangangamba sila sa kanilang sariling kapakanan, pabayaan nilang umuwi. At hindi naman nila dapat tratunin na dahil napakalakas ng lindol na nangyari naman. Ito yung malit na lindol lamang. No? Saka yung nga, kasi nga, kung titingnan mo, bakit ginagawa yun ng mga employers nila o yung mga managers nila, no? Kasi mga dayuhan yan, syempre yung mga kliyente nila kasi, syempre 24/7 yan, no? Kaya nga BPOs yan. So talagang maraming mga tumatawag at maraming mga kliyenteng nagtatanong siguro at may mga kinakailangan at ayaw naman nila silang masira yung kontrata nila sa mga foreign companies. Then, naiintindihan naman natin yun. Pero yung nga lang, pagdating sa ganun, hindi pwedeng gawing mandatory o hindi pwedeng pilitin dahil hindi naman natin alipin yung mga empleyado natin. Dapat tratuhin nilang parang pamilya. Yung mga gusto lamang na tumulong at magpatuloy para hindi masira yung kumpanya, dapat ganun lamang. Pero yung nga, ito ay medyo lihis na at lumagpas na sila sa kanilang mga mandate being a good employer. Yun ang nakikita natin dito. Ngayon, Dad, since na-skandalo ng mga BPO na to, ano sa tingin mo ang mga suggestion mo para anong gagawin ng mga BPO para makorekt itong nangyari sa kanila? Well, siguro number one, dialogue yan. Instead na magkasuhan, magkaroon ng problema kasi magkakasiraan din. Siyempre, normally, pag kinasuhan ng isang empleyado-employer, siyempre, employer magiging negative na yung kanyang reaction sa empleyadong yun. No? So, at next time, medyo hanapan nila ng mali para na sa ganun, hindi na makabalik ulit. No? So, that's a problem. Secondly, siyempre, pag nalaman din ng ibang employer na nangangaso ka, siyempre, ayaw ka na rin tanggapin. So, sa akin, the best way niya is dialogue. No? Kung talagang hindi na mamadaan sa dialogue, alam nyo, sa dami ng BPO companies na nandito sa Pilipinas na naghahanap ng mga empleyado at nag-o-offer ng magandang mga packages, you can always find another job somewhere else. No? Kung yung mga may mga BPO companies din naman, mga reasonable yung mga managers nila. Kasi hindi naman lahat ng managers pare-parehong pag-iisip at pamamaraan ng papatakbo. So, makakahanap kayo, I'm pretty sure of that. But still take the positive road. No? Kasi pag nag-negative road kayo, siyempre magkakasiraan na relasyon yan. And sometimes, the bridge that you burn, you need that also someday in the future. So, don't burn bridges. Yan lang ang mga payo ko sa mga kababayan natin. Hanggat maaari, huwag nyo susunugin yung tulay kasi nga, balang araw, madadaanan nyo pa rin yung tulay na yon. Kaya always build good communication, negotiate properly, compromise, and settle the issues as reasonable as you can. If not, then find another employer where you can find a better treatment. Ngayon, siguro ang tanong ko sa ating mga kababayan, kung may earthquake at kayo, nangungontrata kayo at mayroon kayong kailangan gawin na trabaho, magtatrabaho pa ba kayo kapag may earthquake kasi kailangan nyo i-accomplish yung mga deadline ninyo? Or mag-evacuate rin kayo sa safety ninyo at mga empleyado ninyo? Yun ang tanong ko sa inyo mga kababayan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.